Ayun, may pala na. Baka ano, bayawak. Bayawak yan. Hindi man kinain, no? Good morning mga kaibigan. Tingnan natin yung nangingisda dito sa fish pond. Daming saging dito mga kaibigan, no? Mangutod ko na si Manibubuhi. Marami palang tubig. Tubig. No, sa nagbabas-bas na yan. Palibasa adobe. Da manggarid ko, butang. Ayun, may pala na. Baka ano, bayawak. Bayawak yan. Hindi man kinain, no? Laman yan. Matubig. Nag-uulan eh. Nung nakaraan, ano yan? Mababaw. Palibasa adobe yan eh. Naista ka ng tubig eh. Katil na. Darig? Malagay niya kasi yung iba dyan na linagay. May nakuha ka? Bingwit. Nalo na ano muna na tulag. Amo ka lang ora ni kanugma oh. Namingwit ugma. Bakit pala ning papaya oh. Dami palang bunga papaya oh. Ugot? Baka sa manggigilid. Siguro to ano, kinuha ng ano yan. Bayawak, pinatay ng bayawak. Misat lagi ning ugot. Ipaon ta na kadi. Kading sira ipaon. Ugot no. Ada man tubig yun. Bingwit. Sabah. Dalandan. Oh. Daming bunga ng dalandan.
na guys. Out na. Wala naman nakuha. Yung tubig kasi. Thank you for watching.